Powcast Sports, we're here at the City of Dreams, and kakatapos ng press conference ng One Dawn of Heroes, at nandito sa likod ko si Sports Bean at saka si Dstry.Mnl. Tatanungin lang natin kung ano ba yung abang-abangan natin laban dito sa fight sa Friday. Ako personally, may favorite ako eh, si Edward Folayang, ba talagang inaabang ko. Pero itong mga expert, mas expert to sa akin eh. Powcast Sports, if you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell. Pare! Ay. The Sports Bean in the house, pare. Ang gusto ko lang tanongin sa'yo, ang ganda ng lineup, one of the best lineup na nakita ko rin dito sa Pilipinas. Tsaka grabe yung presko nila eh. Parang fight night. Pero ang tanong ko, alin ba dito sa fight na to yung pinaka-inaabangan mo? Ako, personally kasi inaabangan ko dito yung laban ni Eddie Alvarez at ni Edward Folayang. Kasi dito mo makikita yung parang parang Filipino na East meets West na na martial arts eh. Makita mo dito doon sa presko na inatenda natin si Eddie Alvarez, hindi pa rin naiiwan sa kanya yung pagiging brash din niya eh. Kumbaga dala-dala rin niya sa one, pero in a way na applicable din sa one. So very interesting din yun. Paano rin sumagot si Edward Folayang, playing jokingly na sinasagot din si Eddie Alvarez. Same time, makita mo rito kung at par ba talaga ang striking ng mga Asian martial artists doon sa mga Western counterparts natin na medyo more on sa power lang, tapos mga Asian naman more on sa mga technique naman sila focus. So aside from that, syempre ang sumunod dyan, si DJ Demetrius Johnson, kalaban niya si Tatsumitsu Wada. So, naalala natin nung last time kasi kalaban ni Tatsumitsu Wada is... Hapon din eh. Hindi, yung maliit. Anong pangalan niya? Tignan na siya matalo doon. Yung maliit, 4'11 lang. Oh. Na South Africa. South American. Dito rin yun. Nakalimutan yung pangalan. Pero yun, isa yun sa mga... Makita natin na yung wrestling nung yung kalaban niya last time, kayang-kaya niyang sana labanan dito siya. Tinati kung... Malidepensa siya. Alas na kami, bye-bye. Sorry. Yung mamadali may service eh. Pero ito talaga pagpatuloy ni Sir JC. Agree ka ba sa mga sinabi ni Sportsman pare? Actually, oo. Pero hindi lang yun yung pinaka inaabangan dito. Kasi kung titingnan mo, ang dami magagandang laban. Itong Honorio Banario versus Daesung Park na medyo last minute na yung hinabol eh. Dapat kasama siya sa, hinabol pa sana siya sa Grand Prix na hindi na natuloy. Biglang pinasok nga itong Folayang versus Alvarez na nasa Grand Prix. Kaya lang dito, masusubukan natin si Banario kay Daesung Park. Medyo matigas din itong si Daesung Park eh. Tapos, Gehi Eustachio naman na makakalaban si Yuya Wakamatsu na nakapasok na naman din sa Grand Prix, parang si Edward. Na Yuya Wakamatsu, siya yung kalaban ng huli ni Demetrius Johnson. So, tingnan natin kung kaninong... win ang magiging mas impressive, kung kay Demetrius Johnson o kay Gay Eustachio versus Yuya Wakamatsu. Tapos ito, Maurice Riley versus Arjan Bular. Arjan Bular, UFC fighter yan dati. Actually, active pa siya noon pero hindi na siya nagpa-renew. Nagpasay na siya sa one. Maurice Riley naman, Cage Warriors heavyweight champion. Although hindi siya pinalat kay Brandon Vera last year. Yeah. Medyo sandali lang yun. Malungkot siya dun sa resulta. Ito yung parang pinaka palagi ko redeeming fight niya pag natalo niya si Arjan Bular, kasi medyo maganda record nito sa UFC. Next, si Danny Kingad versus Reese McLaren. Danny Kingad, syempre Pinoy, kababayan natin. Syempre gusto natin mananalo siya. Reese McLaren, isa sa mga pinaka underrated flyweights ng One Championship. Medyo kong Pilipino to, di ba? Ang pagkakaalala ko, ang tatay niya Pilipino, pero hindi niya nakilala ever. Okay. So parang medyo Pinoy versus Pinoy yung dating nito. Alam nating delikado sa ground talaga si Reese McLaren, BJJ Black Belt siya. And siya yung fighter na parang walang pakialam kung paano mangyayari yung fight, basta tatapusin niya hanggat kaya niya. So mapunta na tayo dito kay Demetrius Johnson versus Tatsumitsu Wada. Okay, kay DJ, second fight niya sa One Championship to. Now, kung magiging pareho ng resulta kay Yuya Wakamatsu, hindi natin masabi. Although alam natin kung gaano katinding fighter si Demetrius Johnson. Siya yung longest training flyweight champion sa previous promotion niya sa UFC. So, titingnan natin yung caliber nito ni
ni Wada. Are, wait, I'll put you on the spot okay. Real quick because sige, ang dami mong masasabi talaga. Ang dami. Dahil, dami mong ang dami talaga dito. Pero pare ah, nakita natin yung card dito. Mamili ka lang one without giving an explanation. Okay. Sige, sige. Let's put your name on the line. Okay. Sino mananalo? Martin o si Koyomi? Diyan Nguyen. Nguyen. Jonathan Hargerty or Jit Muangon? Mahirap 'yan ah. Pero dito ako. Rising star itong si Jit Muangon eh. Okay, si Jit Muangon ako diyan. Okay, pare, ito. Dimitrios Johnson ako diyan. Okay, wala na, hirap. Mahirap eh. Ito pare. Dito tayo kakasubukan. Medyo patay tayo dito. Subukan mo lang sabihin na Eddie Alvarez ng maraming patay magkasayo. Tayo dyan. Baka maubusan ng like page ng follower. Gaano kahirap yung laban na to? Ano eh? Talo si ano eh. Madaming ano yun ah? Unang-una, syempre malaking pressure kay Alvarez kasi di ba na-KO siya nung last na fight niya. Oo. Magpakita, sige. Sige, salita ka. Sige, ako mag-explain. Okay, so, sige. Yun nga. So, itong kay Folayang versus Alvarez, medyo iba yung pressure nito sa side ni Alvarez dahil nung last fight niya, na-KO siya ni... Grabe, ni ano? Sino ngayon? Ni itong Russian. Nasty Ukin. Oh, Nasty Ukin. Na 2014, na-KO niya si Edward Folayang dito sa Pilipinas. Ni Nasty Ukin din. As in, tulog si Folayang noon, tahimik yung buong MOA Arena. Hindi ko alam kung natatandaan yun, pero so nagkaroon sila ng parehong opponent na naka-knockout sa kanila pareho. Ngayon, silang dalawa magtatapat. Tama yung sinabi ni Bin kanina. It's Miss Westo. Magkakasubukan, one former one lightweight champion versus former UFC and Bellator champion. Yan. Yeah. Pare, ito, dito pa tayo. Ay, ito. Hindi ko palala to eh. Ito. Bata ni Senchai, yung kilalang Muay Thai fighter na si Senchai. Doon sa gym niya to nagte-train. So alam natin ang galaw ng mga nandun sa gym na yon. Susubukan ko dito kay Chris Shaw. Hindi ko masyado kabisado ang galaw ni Chris Shaw. Pero ito... Dito tayo sa kabila. Medyo dito tayo sa kabila. Ito, huwag na natin tanungin. At tanong ko na lang pare, pag Philippines, paano mangyayari? Decision, knockout, yun na lang pag Philippines. Dalawa lang pwede mangyari dito palagay ko eh. O yun na nga, knockout at saka decision hindi, lang yun hindi. Eh. Tatlo pala. Either decision, knockout, or submission. Sige. Submission artist si Miss McLaren. Ah, oo. Tinalo nito si Strigel, di ba? Oo, tinalo niya si Strigel. Chinook niya yun. Chinook niya, oo. So, posible kaya parang machok si King? Parang yun last fight King? Ni Strigel sa... Posible yan. Pero, okay. Makikita natin kung gano'n na ba nag-improve ang level ng... jiu-jitsu ng wrestling ni Danny King at simula nung pumasok na talaga sila sa club de jiu-jitsu ni Prof. John Bailon. Ako pare, ito sabihin ko sa'yo, ito talaga inaabangan ko eh. Sige, sigurado akong matatapos ng highlight. Highlights ang makikita ko dito. Paborito niya mga highlight finishes. Ang ganda nito eh. Bruce Lee highlights is what I'm waiting for. Matindi. Ito, sinabi mo, sinong mananalo dito? Si Arjan. Dito, magkakaalaman kasi ito, Cage Warriors heavyweight champ. Pinabaksak so, niya na yan, Vera eh. Pinabaksak ni Vera, pero ito, hindi pa naman exactly nasusubukan ng todo sa UFC nung nandun siya. So, hindi natin masabi kung ano talaga ang ano. Pero kasi, bago umalis ito dun sa sa dati niyang ano, promotion. Undefeated yan eh ba? Hindi. May talo siya. Pero, nung nakuha niya yung belt, nakiuha niya yung kalaban niya. Ah. Ito pare, para nabilisan natin ito. Brazil or Japan? Comeback fight ni Leandro Isa. Tanda mo, mababalikan natin to, ha? Oo. Oh. Para... mayayari tayo dito pag nagkamali ako spot. Ng prediction. Okay lang magkamali. Basta tanggapin lang. Oh. Brazil, Japan, Isa. Hopefully, pareho pa rin dati si Leandro Isa. So, ito ba? Wag na to. Anong, paano matatapos? Ito. May KO dyan. KO. Ito at si Nakashima. Ako, at si Okami. Hindi ko nakita si Okami. Wala si doon kanina. Wala si kanina. Kaya pala, wala si Okami. So, James Nakashima versus Yushin Okami. Okami to. So medyo test to ni Okami to. Hindi natin masabi kasi pang ilan na siyang former UFC fighter na hindi naging maganda yung debut sa... Okay. ilan na silang UFC fighters na hindi masyado naging maganda yung debut sa... Si Demetrius lang yan yung maganda eh. Demetrius lang. Muntikan pa siya. Okay. Tapares.
Sino to? Ako. Dito ka si Pong Sirimit sa Tit versus Miao Litao. Pong Sirimit sa Tit, siya yung sumikat siya dahil sa passion luck. Siya yung pinassion luck ni Joshua Passion nun. Ah, talo siya doon. Talo siya doon. Nasubmit siya, bali talaga yung braso niya. So, sino? Si Miao Litao? Sana, balik na siya sa 100. Sana, balik na sa 100% si Pong Sirimit sa Tit. Dami talaga. Ang tanong ko lang dyan kung sino mananalo, in-explain na lahat kung paano. Last na, ito na, konti na lang. Oh. Ako, ito naman. Pinoy. Teka, medyo controversial to. Philippines versus China to. Maganda yan, maganda. Medyo maganda to. Edward or Sipin? Redeeming fight para kay Edward Kelly. Gusto ko, Edward Kelly. Dapat lang. Ito, si Santos at saka si Ayaka Miura. Nag-iisang babaeng laban, ha? Oo nga, isang babaeng kailangan natin ng mga female fighters, ha? Brazilian or ano? Nag-iisip di mga decide. Mahirap. Pero dito na tayo sa last. Ang haba ng video, eh. Baka wala nang manood. Okay. Thank you kung nandiyan ka pa, ha? Salamat, ha? Mag-like ka na, subscribe ka na kung nandiyan ka pa. Sunoto. Nakalaban na ito ng Pilipino, eh. Kalaban ni Burns na yan. Natalo si Burns dyan, eh. Hindi mo naging maganda yung ano yan. Pero, Ayman. Mas experience si Sunoto versus kay Ayman. So, Sunoto ko rito. Okay, Sunoto ka. Alright, ano pa ba yung last na gusto mo sabihin? At imbitahan natin yung mga fans ng MMA. Karang kailan lang, ha? Puro boxing kasi yung inaano ko, tsaka basketball. So, eto na, minsan lang ito yung MMA, one championship. Pare, ano? So, kung sa tingin nyo yung Japan card this year ng one championship, malaki na, kita nyo naman to. Mas malaki yata ito kaysa doon sa nangyari sa Japan. Although, maraming disappointments doon. Malamang dito dahil. Pero, hopefully, maging in favor sa atin, sa Philippines, pero hindi talaga natin masabi. Para abangan nyo yung laban sa Friday. Panoorin nyo sa app, sa Facebook, YouTube, sa ABS-CBN, sa Powcast. Ay, joke lang. Wala sa Powcast. Copyright yan. Alright, pare. Abangan yung mga coverage namin sa event na to. Dstry.Mnl, si Sportsbin, umalis na. May sundo. Powcast Sports, salamat po. Thank you for watching. Don't forget to subscribe. Thank you. Like this content? Want more sports videos? Don't forget to subscribe and hit the notification bell below. Powcast Sports.